Welcome to EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, tunugang pang-EDSA. EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Magandang gabi! Kala mo makakatulog ka ah. Hindi po pwedeng mangyari yan dito sa programang EDSA! Hindi tayo nauubusan ng lakas dito. Hatawan dito! Yeah! To the hands in the air, come on! Pump, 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 pump it up! Just bounce to this. Let's go, let's go, let's go, let's party on! Let's go, let's go, let's go, let's party on! Shake that booty, come on, girl! Now shake that booty, come on! Shake that booty, come on, girl! Let's go! Oh, di ba? Nag-disco! Aragoy! Maluoy ka! Biglang nagpa-disco, nag-party-party. Ay, Boards, eto, matanong kita. Nangyari na ba sa'yo na nagkaroon ng emergency? Sa inyo, sa lugar ninyo, tapos bigla mong iniwan yung trabaho mo para i-check yung mga mahal mo sa buhay? Oh, no! Ayan, siguro sa akin, hindi naman talaga nag-emergency. Parang emergency lang na yung situation siguro na merong nagkaroon ng malakas na lindol at kasalukuyang nasa 13th floor ako at nag-a-adlib. Ang sinabi ko lang, hala, lumilindol! Bahala na kayo, ipagdasal nyo na lang ako! Aragoy! Maluoy ka! Pero mga kabisyo, ito kakaiba tong nasagap nating balita na isang masasabi nating terrifying moment para sa isang weatherman. Hindi naman dito sa Pilipinas nangyari, sa ibang bansa. Pag sinabi nating weatherman, ito yung nagulat Erne Baron. Ayan. Parang Kuya Kim. Ayan, yung nagbabalita ng ulat ng panahon. So habang nagla-live report siya, nagbigay siya ng warning sa mga, syempre sa mga nanonood, at parang na merong parating na may parating na tornado. So tapos biglang habang nagre-report siya, biglang naalala niya na, hala, parang itong inire-report ko, parang sa bahay namin to. Kaya at that moment, itinigil niya yung pagla-live, tumawag siya sa telepono, tinawagan niya yung mga anak, chinek niya, binigyan niya na ng warning na may tornado na darating. Sobra-sobra na ito mga insan! Grabe na to! Sobra-sobra na insan! Tornado! O, eto na! Logican na natin, tutang! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na natin to. Ano ba ang makukuha nating leksyon sa mga ganitong usapin? Well, tandaan po natin na we have to put importance pa rin sa family natin over our job. Mas unahin pa rin po natin yung pamilya natin kaysa sa trabaho natin. Diba? Ito kasi kadalasan na problema sa ilan Dinadahilan nila yung trabaho nila kaya nawawalan sila ng oras para sa kanilang pamilya. Which, hindi po dapat ganon. Kaya tayo nagtatrabaho para sa pamilya natin. Now ngayon, kung yung trabaho mo, nawawalan ka na ng oras sa pamilya mo, I guess, it's about time to think about it. Tanungin mo yung sarili mo, tama ba tong trabaho na pinasok ko? Kasi defeated yung purpose Sabi mo magtatrabaho ka para sa pamilya mo, pero dahil sa trabaho mo, napapabayaan mo na yung pamilya mo.
Think about it. Kuha mo! And I thank you! O siya mga kabisyo, ang bilis ng oras natin, papaalam na tayo. Bitin tayo sa oras. Anyways mga kabisyo, antabayanan na! Susunod na! Bye! Alas 9 na! Tutoy na! Maitim man siya sa inyong paningin! Pero, paliligayahin niya kayo. Totoy ba to? Uncle Totoy ba to? Susunod na. It is now 35 minutes after 8 o'clock. Leaving you with the song Nobela from Join of the Club. Ako po si Diego Bandido sa pangalan ng Tanghenyo. We're out of here.